Ang top 3 best kambing restaurant sa Davao ay ang Landos, Mang Dels, at ang Harvey's. Ang Harvey's ang pinuntahan namin noong nakaraan na araw ng Sabado. Ngunit pagdating namin, ay naubos na pala ang mga pagkain. Sarado na ang kainan. Mga alas 4 kami dumating. At alas 7 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon lang pala sila bukas. Dinadagsa rin kasi ng mga tao itong kainan na to. Ang Harvey's Kambingan nasa Dumoy, unahan konti ng Gulf View Village bago makarating ng Mayan Grande Resort. Salamat kay mama. Pwede ka ta-interview nun niya, mama? Ha? Very important, ma'am. Binalikan namin kahapon, Lunes. Mga alas 11 ng umaga kami dumating. Medyo marami-rami na rin ang kumakain. May mga empleyado ng San Miguel na ang opisina at planta ay malapit lang dito sa Harvey's. Bukod sa iba't ibang luto ng kambing, humahanda rin sila ng mga lutong baboy, baka at isda. Siyempre, yung kambing ang punteriya namin. Sabihan pa po. Basta itong one mo niyang ating vlog. Kaya binigyan kami ng kanilang anim na uring lutong kambing na tinatawag naming Six-Way Goat Experience. Ang paklay, adobo, sinampalukan, kaldereta, kilawin. At yung pinakapaborito namin, ang papaitan. Huwa! We put some bamboo shoots. Paklay. Ito. Lamang loob. To summarize ito yung mga lamang loob ng kambing. Ang sikreto daw para maging masarap ang papaitan ay sinasali nila ang dumi ng kambing na nasa intestine. Ang mga Ilocano sa Ilocos ay magaling magluto nito. Mas mapait, mas mainam, at mas masarap. Damo lang kasi ang kinakain ng kambing, kaya hindi naman ito madumi. At di pa gaanong na-digest ng tiyan, kaya okay lang itong kainin. Ang papaitan ng Harvey's ay masarap. Saktong-sakto ang timpla. Masarap rin ang ibang putahing kambing na nasa aming lamesa. In-interview ko rin ang may-ari para malaman ko kung bakit dinadagsa ng mga tao ang kambingan na to. Ano sa nagsugod ng Harvey's Kambingan, ma'am? 2009. 2009? Opo. I thought, kuhan po daw. Ito yung mo. Dati pa man dito, So, sir. kuhan na siya, 9 years na. Dito pa mi sa Pikas. Sa Kanto Apugol. Ang Dire, 2 years pa mi dire. ang location sa una, O, sa Kanto Apugol. Apo Golf. Tapos karon 2 years pala mo diri. Katutan na. Katu-apply gyapon. Mo na tong dapit sa Mel Grande? Dili, sir. Oh. O Golf View. Gold view. Mao lagi na. Kay sa una kanang every time mga to may Golf View, pamitin ako ni magitan. Kaning inigo na ba nya. Every time ni pass by, ma-miss na mo ba? May-bypass na mo siya ba? Kay kapoy nagdigog dagat. Karo, gituyo ginamo kay gusto na mo i-feature sa Davao food culture ang kambing. Sa usang klase ang kambing sa Davao. Usang how delicious, how good compared to other cities. So, tell me about the business, ma'am. The food you serve to customers. Sa ako ang experience within since 2009 ang amo ang customer nagabalik-balik kay satisfied sila sa among luto especially sa among kambing. So ang among mga putay sa kambing 6. Tapos may kaldereta, papaitan, sinampalukan, kilawin,
paklay at saka adobo. I see. So, isang oras mo nagasugod o kuan ma'am? Every day? Every day, from Monday to Saturday, sir, we open our store at around 6:45 up to 2 p.m. only. Okay. Pero every day na nag-serve mo kambing, Yes, sir. ihawagin mo every day. Yes, sir. Siyempre, di ba? Okay. And then that's early in the morning. So, I think that's all, ma'am. Okay, sige, thank you. Salamat, salamat. Opo. Kaya pala, dahil kilala na ang Harvey's. Noong 2009 hanggang 2016 ay nakalocate ito banda sa labas ng Gulfview Village sa Bago, Talomo. 2 taon pala ang Harvey's sa bagong location ito sa Dumoy.